Kita mo dito. Ito na lang ito. Buong episode yan, download. Download episode, then magpapakita na ito. Then may triggers ulit ito. Pagmamahal. Gamitin mo po ang bawat isa sa amin. Script writing, recording, and editing of The region national, that is A short inspirational message so that we'll be guided for today. Intelligence is creativity and fun. So with that line, there are three ingredients. Pre-planning conference or planning conference, and we are already Ito ang inyong paaralang panghimpapawid sa matematika. Ako ang makakasama ninyo Tayo sa ating paaralang panghimpapawid sa matematika sa unang baita. Kanina ay tinala